Papadali naman po sa mga serbisyong tulong ng DMW Region 1 na inilapit sa mga OFW sa Pangasinan. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Mas napadali na ang pagkuha ng tulong at serbisyo ng mga overseas Filipino workers sa Pangasinan matapos ilapit ng Department of Migrant Workers Region 1 ang Action Fund awarding sa pamamagitan ng DMW Dagupan Satellite Office. Nagsagawa ng pamamahagi ng tulong pinansyal sa Action Fund awarding para sa mga kwalipikadong OFW beneficiaries bilang bahagi ng pagdiriwang ng Migrant Workers Day 2026. Sa halip na bumiyahe pa ng halos 6 na oras balikan patungong regional office sa La Union, nagawa ng mga benepisyaryo na matanggap ang kanilang ayuda sa mas malapit na tanggapan sa Dagupan City. Ayon sa DMW Region 1, layunin ng hakbang na gawing mas accessible at epesyente ang paghahatid ng serbisyo sa mga OFW at kanilang mga pamilya. Sa pamamagitan ng satellite office, nababawasan ang gasto sa pamasahe, oras ng biyahe at iba pang abalang kinakaharap ng mga manggagawang Pilipino sa ibang bansa kapag nangangailangan ng tulong mula sa ahensya. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.